what's up? Welcome back to my channel. For today's video, I'm going to make Yakult Ice Cream. This is highly requested by my sister. Gusto niya gumawa ko nito kaya gagawin ko siya ngayon. Yung title ng video nito is Yakult Ice Cream, 2 ingredients only. Pero, ang nangyari, wala akong nahanap na creme densada. Ingredients lang sana nito ay Yakult tapos creme densada. Pero wala akong nahanap na creme densada. 4 na tindahan napuntahan ko tapos wala sila. Tapos, nag-isip ako kung anong pwede kong gamitin. Naisip ko ay isang condensed tapos isang evaporada. So yun, bali 3 yung naging ingredients nito. It's already 2:51 p.m. And without further ado, let's start it. First step is, kailangan natin ng bowl kasi dito natin nahaluin lahat. Next is, ilalagay na natin yung condensed. Next is itong evaporada. Next is lalagyan na natin yung 2 Yakult. And then, haluin natin siya. Okay lang din naman na hindi kayo gumamit nito kung wala kayong mixer. Pero kung meron, mas better na gamitin niyo. Then, ita-transfer niyo na siya dito sa lalagyan. And then, ito na siya. Lalagay niyo siya sa freezer overnight. And hoping na successful kasi gawa-gawa ko lang kasi walang creme densada. Nag-isip lang ako ng pwedeng pamalit. That's all for this video. Hope you enjoy this vlog. Hope you enjoy yung ginawa kong Yakult Ice Cream. At sana may nabigay ako sa inyong kaalaman.